Hi mga kamamshis! Hi mga kananay! Welcome back again to our channel. It's me again, Momshi Tintin. Kung first video nyo pa lang po ito na napanood sa amin, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para lagi ho kayong updated sa bago naming uploads. So, hi mga kamamshi! So again, welcome back. So, for today's vlog, i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga laman nung natanggap natin itong Fever Relief Kit from Tempra Philippines. So, maraming salamat Tempra Philippines for this wonderful gift. And also, thank you to Millennial Moms PH. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nasa loob. So, for here, meron tayo thermometer, Paracetamol Tempra. And then, meron din tayo ditong face mask na meron din brand name nila. Ayan. At meron din tayo natanggap na letter. And it says here, "Congratulations, you're one of the lucky moms to receive a Tempra Fever Relief Kit." So, this Tempra Fever Relief Kit includes 2 pouches of Tempra Cool Touch, thermometer, and a cloth mask. So, ito yon. Ito nga yun. So, ito yung napakita ko sa inyo, which is yung thermometer, tapos yung mask, and ito na ang pinaka ihintay natin lahat. Ito mga kamamshis, ang kanilang Tempra Cool Touch. Ito kasi yung kulay blue, this is for kids 2 years old and above. And then yung color yellow naman nila is for babies 6 months to 2 years old. So, this is really good for your kids. Diba? So, 6 months and above, meron sila. Meron kayong pagpipilian. Nakakatulong to mga kamamshis, especially pag halimbawa may lagnat nga si baby. Makakatulong tong mag-absorb ng heat sa katawan ng ating mga anak. So, for me, this is really good. Essential din siya to buy if ever na may lagnat ang baby natin. So, ito mga kamamshis, pwede nyo rin itong gamitin if ever sobrang init talaga to absorb the heat sa bati ni baby. Pwede rin natin itong gamitin. Ilalagay ko lahat ng details sa description box para alam ho ninyo kung saan ho kayo pwede rin makakuha ng ganito. For me, this is okay na meron kayong ganito for your kids. Maganda itong partner sa Tempra syrup na pinapainom natin sa bata pag nagkakaroon ng lagnat. And what's nice about it, it assures us na this is gentle for skin. So, hindi magkakaroon ng rashes or ng kung ano man si baby if ever na ilagay natin siya sa forehead ni baby. So, ayun. Thank you so much for joining me. Napaka-short lang ng vlog natin for today because this is just the unboxing of Fever Relief Kit. At ayun, yun lang mga kamamshis. Kamusta naman kayo? Nga pala mga kamamshis, isingit ko na lang din dito. Meron ho tayong ongoing giveaway. Join. Just visit our Facebook page, Momshi Tintin Vlogs, para makita ho ninyo yung buong mechanics. And gusto ko isa sa inyo manalo. So please join the giveaway. For sure, magugustuhan ng inyong anak. So, yun lang mga kamamshis. Again, thank you so much for watching our vlog for today. So please, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, don't forget to subscribe. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!